red snapper to. So, suka. Suka. Tapos, itong bawang. Damihan ng bawang, mas madami, mas masarap. And, sibuyas, bombay. At, ito. Tapos ito, luya. Luya guys. At pagkatapos niyan, lagyan natin ng seasoning. Lagyan ko ng bitsin, kunti. Para mas masarap. Lagyan natin ng para mas masarap, saka asin. Asin guys. Asin, tapos ano pa? Pagkatapos ng asin, lagyan natin konti ng oil, cooking oil. Konti lang naman. Cooking oil. Tapos, lagyan natin konti ng tubig. Para may sabaw. May sabaw siya guys. So, that's ulit. Ganyan lang magtimpla ng paksiw Bisaya. So, kabiran lang ito. So, kabiran lang guys. Tapos, pakuluan. Tapos, medyo mas masarap siya pag medyo yung sabaw niya is hubas. Okay guys, so let's check. Tanaw na to. So, medyo paano siya? Hubas-hubas na yung sabaw. Gamay na lang. So, i-add na nato ang ampalaya. I-add na ito ang ampalaya para ma-steam siya o apil, no? Takpan na ito kayo, hinayan ang takpan na ito kayo, takpan na ito o hinay-hinay, hinayan na ito kayo, hinayan ako kayo kaya para di siya mahubas o taman. So ato na lang na siyang paanukan guys. Paanukan na lang natin ang ating paksiw. So, nara siya. O, gamay na lang siya sabaw. Paano ka na to? Gamay. And that's all it. Thank you for watching. Please like and subscribe and don't forget to click the notification bell para sa sunod pa nga mga video. Salamat!